So what's up kayo mga ka-Dayboy Lofty? For today's video mga kalapatids is magtotos po tayo ng San Manuel. Paghahanda po natin yan sa darating na last lap natin sa ating club mga kalapatids. So ayan, so hindi na rin natin papatagalin ulit. At tara, samahan nyo ako mga kalapatids. Mga kalapatids, at bago ko makalimutan, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe pa rin. Click mo yung ring button para updated ka palagi sa ating YouTube channel. And then, huwag mo i-skip yung ating ads para sa ganun ay matulungan nyo po ako mga kalapatids. Meron revenue tayo. So tara, at samahan nyo na ako. So yun mga kalapatids, magtutosga tayo ng San Manuel. Para sa ganun ay alam ng mga ibon natin yung dadaanan pag last lap. Para sa ganun ay mauna yung ibon natin mga kalapatids. So paghahanda natin ito ng last lap, sa ganun ay malarin tayo mga kalapatids sa darating na last lap natin ng Santa Fe mga kalapatids. So first dropper yata kami kung hindi ako nagkakamali. So sana pala rin tayo mga kalapatids. Para sa ganun ay kahit sa first race natin ay nakapag top 20 man lang or top 15. Hindi ko alam kung anong top tayo sa magiging result. So nilaro ko ngayong ibon ni Idol Tamang Inala. So pinractice na ako kung paano ko i-clock or ano ba dyan mga kalapatids. Para sa ganun, pag ako na yung nagkarera ay alam ko rin gagawin ko mga kalapatids. So yun, di ko na rin papatagalin at pupunta na ako doon para kunin yung mga ibon. So tara, samahan nyo ako. A little longer than a few minutes later. Yun mga kalapatids, dito na tayo kay Idol Tamang Inala at ito mga ibon ang papakolan natin mga kalapatids. So pupunta na ako ng San Manuel at abangan nyo na lang ako dito mga kalapatids. Keep on watching lang mga kalapatids para maka-angat yung ating YouTube channel sa mga viewers mga kalapatids. So ingat sa akin at pupunta na ako ng San Manuel dahil medyo tatas ang araw at baka magsabay yung race ni Idol Tamang Inala ng Bulinaw mga kalapatids. Kaya i-chat ko pa mamaya kung napakawalan na yung Bulinaw para hindi magsabay pag dumating yung ibon niya mga kalapatids. So tara, at samahan nyo na ako. So yun mga kalapatids, nakarating na po tayo dito sa release point natin. So itong release point na naman natin mga kalapatids ay napakaganda ulit mga kalapatids. Magandang magandang landmark na naman to ng mga kalapati mga kalapatids. So ipakita ko sa inyo. So ito, nasa gilid ng bundok ulit tayo mga kalapatids. Yan, so ayan, San Quintin na yan mga kalapatids. Pakita ko sa inyo. Yan, barinig kita sa mukha Yan, bandang San Quintin, San Nicolas na yan mga kalapatids. Yan, ayan malapit na tayo. Yan nasa baba po tayo ng dinadaanan ng mga kalapatids. So San Roque na yung banda mga kalapatids. Diyan, San Roque na po dyan mga kalapatids. So yan so ito yung mga ibon. Papakolan na natin maya maya. Pahinga lang natin ng unti dahil kakadating lang natin mga kalapatids. So dito tayo sa open area ulit. Yung dinadaanan ng tubig galing sa San Roque Dam. Nandito po tayo sa baba mga kalapatids. So ito, quarry to. So open area to. Hindi totoo yan kalapatids. Yan bola lang yan. So wala kayong makikita dyan Yan open area mga kalapatids. And so ito mga ibon, papahinga lang natin sila ng unti and release na natin sila ng tig pa 5 minutes mga kalapatids para sa ganun hindi sila magsabay-sabay mga kalapatids. So yan, gilid ng bundok tayo sa San Roque mga kalapatids, sa San Roque Dam na yan mga kalapatids. So dito nagawi ay yan na yun sa San Nicolas mga kalapatids. So dyan tayo ayan, dyan yung ating mga kalapatids, dyan yung karera natin ng last lap sa Santa Fe. Dyan na yung Santa Fe mga kalapatids dyan na bundok. So yun mga kalapatids, babalikan ko kayo at babalitaan ko na ulit kayo kapag i-release na natin yung ibon. So tara.
Many minutes later. So yun mga kalapatids, umpisa na natin. Na-set up ko na yung training box. Nandito na. At nakapagpahinga na yung mga kalapati natin mga kalapatids. So umpisa natin ng 7:40 yung kay Kuya Genos mga kalapatids. Ano? So dalawa yung pinasabay niya. At release na natin ng 7:40 ano. So medyo mahina yung internet ko dito. Ina-update ko sila mga kalapatids. So yung release point natin ay okay na okay to mga kalapatids ano. So open area siya. Pwede siyang makita agad ng mga kalapati natin mga kalapatids. So yun, umpisa na natin. 7:40 na mga kalapatids. Ito mga kalapatids kay Kuya Genos. Release na natin siya. 7:40 mga kalapatids. Ayan o. Yun. So yan o. Doon sila. Bumuwi na sila. So di pa umikot. After 5 minutes mga kalapatids kay Idol Tamang Hinala din yung susunod natin. So yun. Mga kalapatids, pakita ko lang sa inyo. Diretso na yata sila. Yan o. Doon na mga kalapatids. Diretso na. Hindi na umikot. Hindi na umikot mga kalapatids. Hindi na umikot. So after 5 minutes, babalikan ko ulit kayo. At release natin yung kay Idol Tamang Hinala. Ano? So yun mga kalapatids, susunod ka na rin. Ibibitaw yung kay Idol Tamang Hinala. Ayan, so hawak ko na. At 7:45 ay i-release ko na sila. Ano mga kalapatids. So ayun, check natin. 7:45 na mga kalapatids, release ko na sila. So hindi ko sila pagsasabayin. Ano mga kalapatids, hindi tayo medyo kita. Ano? So ayan, hindi ko na sila pagsasabayin. Isa-isa muna. So unahin ko yung nag first placer mga kalapatids ng second lap. Ayan, so una ko na siya. Yun. So unahin ko lang siya. Hindi natin pagsasabayin para sa ganun ay mas matandaan niya yung hindi sila magsasabay mga kalapatids. So yun, diretso na niya. Ayan mga kalapatids, diretso na. Diretso na, dun, yun. Diretso na siya, hindi na siya umikot pa mga kalapatids. Ayan. So hintay lang natin para hindi sila magsabay mga kalapatids. Hintay lang natin ng kahit konti para hindi sila magsabay mga kalapatids. So isunod ko na rin to mga kalapatids. Yung isa. Ayan o. Nandiyan na sila o. Hindi na yung magsasabay mga kalapatids. Tigisa. Nagtigisa-isa lang ako para sa ganun ay mas matrain mga kalapatids. Ayan, so itong nahuli na lang ay yung mga taga doon, yung mga nagpasabay din, taga sa amin mga kalapatids. So i-release ko na rin, sasabay ko na i-release mga kalapatids. Ayan, so set up na rin natin itong camera natin. Ayan. So ayan, ito ko ng konti para mas kita. Ayan, so kunin natin ating camera. Ayan. So bibitaw na tayo mga kalapatids sa yung mga natin yun ang mga nagpabitaw taga sa amin. So bitaw ko na siya ng 7:47 mga kalapatids. So ayan, umpisan ko na. Oops. So yun mga kalapatids, bibitawan ko na. Yun, nabitawan ko na mga kalapatids. Sa barangay Piasyon ng Mapandan. So sa kanila lahat yun. Siguro sana hindi na sila umikot sana makauwi sila lahat. So babalitaan ko na lang kayo mga kalapatids kapag nakauwi naman sila lahat So, sigurado makakauwi yan dahil may guide sila yung nabitawan na natin na dati. So yan, kita-kits na tayo dun kay Idol Tamang Hinala dahil naghihintay din siya ngayon mga kalapatids dun sa Bulinaw race nila ngayon mga kalapatids. So tara, at samahan nyo na ako dun na lang sa area nila. Many minutes later. So yun mga kalapatids, nandito na tayo sa bahay ni Idol Tamang Hinala. At ayan mga kalapatids, yung San Roque niya ay kinuha niya lang ng 18 minutes mga kalapatids. Ayan so dito na
Mga kalapatids, nandito na silang dalawa. Ayan, so nauna daw yung nilalaban natin na isa, yung naka-PC. Mga kalapatids, so siya yung nauna, and then sumunod si nag-first ano. So papalit-palit yung ano niya, mga kalapatids, yung speed niya siguro to. Mga kalapatids, hindi nagsasabay, hindi on and off yung speed niya, mga kalapatids. So magandang sinyalis yun na mabilis silang dumating, mga kalapatids, ano. So nandiyan na, oh, dito na last lap. So good luck sa dalawa nating nilalaban. Tig-isa kami ni Idol Tamang na pinapractice ako. Sa ganun ay malaman natin kung paano tayo kapag tayo na yung susunod na makikipagkarera, mga kalapatids, ano. So yan, okay na, mga kalapatids, outro lamang tayo. Nakadating na din yung mga nagpasabay, nakadating na rin yung mga ibon nila, ano. So hindi ko alam kung anong oras sila dumating, hindi anong oras dumating yung mga ibon. Ay, yung ano pala, mga kalapatids, yung last nating nirelease, yung sabay-sabay, ay isang oras nila kinuha yung San Manuel, mga kalapatids. First toss nila yun, mga kalapatids, isang oras nila kinuha, ano. So magandang sinyalis din at nakuha lahat yung ibon nila, ano, mga kalapatids. So yun lamang po. Dito ka na ulit sa tapusin yung ating vlog. At kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na and click may ring button, mga kalapatids, para updated ka palagi sa ating YouTube channel. At wag mong kakalimutan mag-iwan ng like palagi dyan and comment dyan sa ibaba. Kung gusto mong pabati at may katanungan ka, mag-comment ka dyan, mga kalapatids. At maraming salamat sa inyo at sa tunay na suporta nyo. At lagi nyo tatandaan, mga kalapatids, power, God lang ang malakas.